Okay, so once we said Philippine literature through the years, it means that we are going to discover what are those contributions of the Filipinos, what are those things that we should learn in regards with our Philippine literature. Or in Tagalog, ano-ano yung mga bagay na dapat nating malaman according dun sa mga contributions, sa mga naiambag, na ibahagi sa atin ng ating mga kapwa Pilipino sa paglago ng ating sariling panitikan. Yung once we said panitikan or literature, yung mga bagay-bagay na binabasa natin, everything that we can read and we can understand, those are simple literatures. But in this discussion, we will not be getting into the thorough or the broadened discussion of the literature. We will be looking at into the on the specific literary genres that Filipinos have created as the years is passing. Okay, so Philippine literature through the years is a discussion or discovery of the Filipino contributions in the development of our Philippine literature. Okay, so the periods of our literature is actually divided into 4 categories. What are those? This is a period of the pre-Spanish period. Once we said pre-Spanish, ito yung panahon na hindi pa tayo nasasakop ng ating mga ninuno. Pangalawa, Spanish period. Ito yung panahon na tayo ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng mga Kastila. Pangatlo, is the American period or yung panahon na tayo nasa ilalim ng gobyerno ng mga Amerikano. And then the Japanese period, yung ating panatikan sa ilalim ng pamamahala ng mga Hapon. And of course, the fifth one is the Commonwealth period. Ano yon? Ito yung parang continuation ng American period kung saan yung Pilipinas ay nakabuo na ng sariling gobyerno sa pamamagitan ng dunong o ng galing na ating natutunan mula sa ating mga colonizers. So for the meantime, let us first have a discussion of the pre-Spanish period. So as I have mentioned a while ago, the pre-Spanish period is the discovery of the creation of literature before we were invaded by the Spaniards. It says here, just one moment. Okay. It says here that our ancient literature shows our customs and traditions in everyday life as traced in our folk stories, old plays, and short stories. Yung ating daw sinaunang panitikan ay nabuo sa pamamagitan ng sariling gawa natin ng mga kwento, mga plays, at kung ano na pang uri ng kwentong bayan or kwentong yung just a story for entertainment na binuo, ginawa ng ating mga ninuno. Once we said stories, these are not actually a formal stories. Anong ibig sabihin ko noon? Kumbaga sa ating makabagong panahon, para siyang chismis lang. Yung chismis na ginawa ng mga chismosa at pinakalat. Ganun yung ating panitikan nung panahon ng ating mga ninuno. Para siyang chismis sa makabagong panahon. Pero yung ating mga ninuno, ang ginawa nila is they created a story that will entertain them. Kumbaga, may mga kwento sila na yung parang is what we called katahang isip na kwento para lamang ma-entertain nila yung kanilang sarili. Pero hindi siya kwento ng paninira ng ibang tao, ha? Siya yung mga kwento para malibang yung ating mga ninuno. Okay? At yung mga kwento na to ay pinagpasa-pasa nila mula sa kanilang panahon hanggang sa ating makabagong panahon. So, kumbaga, masabi natin na ito yung mga kwentong may saysay, yung mga kwentong bumubuo ng ating kasaysayan. So, the first alphabet used by our ancestors was similar to that of the Malayo-Polynesian alphabet, also known as the Alibata. So, maaring
maaring ang daming taong yung mga colonizers, 'di ba, yung mga Espanyol, mga Amerikano, ang sinasabi nila, especially the Spanish, they said na yung mga Pilipino raw is mga barbaro, walang alam, mga bobo, mga tamad. But not actually. Kasi bago pa man tayo sinakop ng mga Kastila, ang Pilipinas ay meron na tayong sariling gobyerno. At ang ating gobyerno actually is uh, is a kind of government kung sino yung isang bayan o ninuno na malapit sa katubigan, siya yung mamumuno sa lugar na yon. Kasi nung panahon ng mga ating mga ninuno, ang tanging kalakaran na nangyayari sa ating bansa ay ang pagpapalitan ng mga produkto mula sa ating lupain patungo sa lupain ng ibang bayan. So ibig sabihin, yung mga Indian, yung mga Chinese ay nakakasalamuhan na natin bago pa man tayo sinakop ng mga Kastila. We had been exchanging goods from our place to them. Okay? At kaya nga 'di ba, ang ating pinakaunang political unit or gobyerno na buo natin ay yung barangay, 'di ba? Yung barangay is from the word itself, balangay, is like a boat who is running through the waters of the Philippine Sea. So, yung salitang barangay na ating ginagamit ngayon, that is our very first political unit. Kumbaga, yan ang pinakaunang gobyernong nagbuklod sa mga Pilipino noon. Which is actually until now, we still have our barangay. And barangay is the smallest political unit of our country. So, hindi po tayo barbaro, hindi po tayo mga tamad, hindi po tayo mga bobo bago tayo sinakop ng mga Kastila. Tayo po ay mga taong matatalino at may alam. Wala nga lang aral, pero meron tayong alam sa buhay natin at sa pamumuno. Hindi lang ganun kakongkreto yung ating nalalaman, pero tayo ay marunong na bago pa tayo nasakop ng mga Kastila. At ang ating pinakauna nating alphabet is what we call the alibata. Don't be confused with baybayin tsaka alibata. They are just the same actually. It's being called as alibata, it's being called as baybayin as well. Kasi yung salitang alibata ay is nanggaling sa mga Polynesian, pero actually yung ating mga ninuno, ang pinakaunang salitang ginamit nila is baybayin. But they are just the same. Ito yung ating baybayin. Mamaya, I'm going to teach you how to write baybayin. Nang masubukan nyo naman na masubukan yung i-transcribe yung pangalan niyo into these symbols. So actually, from the word itself, baybayin, ibig sabihin, hindi siya per letter ang paggagamit. It's per syllables. If, I guess, you know what the word syllables is, di ba? Once we said syllables, these are, not syllables, syllables. Syllables, these are the group of words of how we speak it. Kumbaga, ito yung paraan ng ating pagsasama-sama ng mga salita sa isang pantig o pagbabaybay ng mga salita. Halimbawa, yung salitang alphabet, 'di ba? Alphabet. So it has 3 syllables. Yung salitang bahay, it has syllables. So ang tawag dun ay baybay. Okay? So mamaya I'm going to teach you how to do this. Just hold on. Okay. So historical background, as I mentioned a while ago, yung ating mga ninuno ay mahilig sila sa paggawa ng mga kwento, hindi about sa ibang tao, kundi mga sariling kwento para sila ay ma-entertain. So our ancestors had created legends, folk tales, epics, folk songs, epigrams, riddles, and chants. Ano yung epigrams, class? Ito yung parang mga saliwikain, di ba? Yung ang taong gumigising ng umaga, yayaman kinabukasan. Mga ganong eksena. Yung parang kasi yung ating mga saliwikain is
para siyang naging simple laws or simpleng batas na ibinibigay ng ating na ibinabahagi ng ating mga ninuno para sa kanilang mga nasasakupan para yung kilos ng tao, yung pag-iisip ng tao is mabago or mas maging mabuting tao tayo. Okay? Readers, ito yung mga bugtong-bugtong, di ba? Mga bugtong, I guess we have all experienced that nung tayo elementary and junior high school. Mga chants, ito yung mga dasal, proverbs and sayings, ito yung mga dasal or any verses that our ancestors are praying to their gods and goddesses. So, if we are all reading the Greek mythology, sila Zeus, Athena, Hera, Hercules, those are the Greek mythologies, di ba? The gods and goddesses of the Greeks. For the Filipinos, we also have our gods and goddesses. It is shown in your module. This is the PowerPoint, okay? Okay. So basically, ang daming kwentong nagawa ang ating mga ninuno noon, hindi man lahat na isulat kasi hindi lahat may kakayahang makapagsulat or hindi lahat maalam kung paano magsulat, pero kahit paano meron tayong mga kwentong na isulat kung saan-saang lugar isinulat ng ating mga ninuno. May mga kwentong na isulat sa mga puno, sa mga bato, sa maliit na piraso ng mga papel, sa mga balat. Tapos, nung tayo ay sinakop ng mga Kastila, lahat ng yun ay pinagsusunog at pinagtatapon ng mga Kastila. Bakit? Kasi sinasabi nila na yun daw ay isang simbolo ng pagiging barbaro. So, doon tayo natawag ng mga barbaro ng mga Kastila. So, pinagtatapon nila, pinagsusunog lahat ng ating mga kwentong sinubukang isulat ng ating mga ninuno. Gayunpaman, kahit pasabihin natin na pinagtatapon nyo at pinagsusunog ng mga Kastila, may mga kwento pa rin tayo na naisalin mula sa ating mga pinakaunang ninuno hanggang sa ating panahon ngayon. Halimbawa na lamang, sa mga Bicolano, meron tayong ang kwento ni Daragang Magayon. Di ba? Siya yung kwento ng Mayon Volcano. Sa mga Ilocano, meron tayong kwentong Biyag ni Lamang o Ang Buhay ni Lamang, di ba? Hindi man siya successful na isulat ng ating mga ninuno, pero siya ay naikwento mula sa kanila patungo sa atin. At until now, I guess all of us have heard that, pero hindi tayo lahat nakapagbasa niyan. Pero gayon pa man, if you have your time, try to read it, okay? Historical background. Our ancient literature also involves mythical creatures like, so yung ating mga sinaunang kwento, of course, though it's from the creative minds of our ancestors o isa lamang siyang katang-isip ng ating mga ninuno, pero lahat ng kwento yun ay makabuluhan. At siya rin at may mga characters like yung bida, kontrabida, o sino pa man, mga gods and goddesses na until now ay ating pinag-aaralan. O actually, it's still part of our existence sa makabagong panahon. Though hindi na gaanong kilala kasi nga we already have our religion, which is the Catholic religion, but at least kahit paano is we'll try to diminish those terms or those creatures that our ancestors created during their times. We have Minokawa. Ang Minokawa, if you have watched Bagani sa ABS-CBN, yung Minokawa, siya yung parang simbolo ng katapangan, ng kagitingan, di ba? It's like an eagle. It's like a combination of eagle and the dragon. Or here, the dragon bird made of silver. Balbal, the course-eating witch. Numputol, ito self-beheading wherein his head breathes fire. Yan, buso, tikbalang, sigbin, batibat, palasekan, santelmo, danag. Lahat ng tuklas actually ay narinig natin at nagagamit pa rin natin sa makabagong panahon, di ba? Bilang
bilang isa sa mga karakter para makabuo ng kwento. Halimbawa na lamang, yung tikbalang, lahat tayo alam kung ano ang tikbalang, di ba? Ito yung kalahating tao, tas kalahating kabayo. San Telmo, alam natin kung ano ang San Telmo. Ito yung parang maliit na apoy na lumilipad, di ba, ang San Telmo. Sa Bicol actually, ang San Telmo ay kilalang kilala to. And they said, kapag daw yung San Telmo is nakita mo at parang you stare at the San Telmo, maaari ka raw masunog. Well, sabi nila ang San Telmo daw ay mga engkanto sa baybay dagat. Okay, here. So actually, our discussion of the literature is just actually the brief. It's just the how to say this, the brief overview of what we will be discussing on the next module. So the period of enlightenment, historical background, we have the Gumburza. Okay. There. Propaganda. We'll have a separate discussion of this one. Okay, here it is. So I have already given you the overview of discussion a while ago. So it says here that literature seems too difficult to embrace for people who are indifferent to it. However, it continues to grow and stay because of its significance and value to man. Literature is an art of self-expression. So from the word itself, literature, it means it is an acquaintance with letters. So once we said literature, it came from the word letters or litera. Ang ibig sabihin ay mga letra, o these are letters na pinagsama-sama. Or in Tagalog, mga letra na pinagsama-sama para makabuo ng salita at maibahagi ang nararamdaman ng manunulat. So these letters were combined to help us express what we feel, to help us express what we think, and help us express what we want to express. Okay? We have different kinds of expression. It could be in writing, it could be in dancing, di ba? May mga taong pag masaya sila, pag malungkot, they dance. Yung iba naman, kapag what they do is they do sports. They do jogging. Yung iba naman, for them to express themselves, they go to gym. Oh, mas power yun. Kasi nag-gym siya, kasi siya, malungkot. So, ganyan pa man, we have different expressions. We have different way of expressing ourselves. And one of it is actually writing through, and that is the idea of the literature. So literature molds man as a total human being, sympathetic, aware, and sensitive. How is that happen? So ang panitikan daw ng literature, it creates man. We are already a person, but how do we become a man? It's through the literature. Sa paanong paraan? Iyon ay dahil sa pamamagitan ng literature, we do not stay to what we know, to what we are. We tend to explore ourselves. We tend to explore everything that we know. We tend to enter the world wherein discovery is unlimited. Kumbaga, hindi ka lang nabubuhay kung paano ka nabuhay, kung paano ka ipinalaki ng mga magulang mo. Bagkus, ikaw ay nabubuhay, kumbaga, nabubuhay ka para mas madiskubre pa ang ganda ng buhay. Ikaw ay nabubuhay para pa maipakita sa mundo yung halaga ng buhay mo at yung halaga ng buhay ng ibang tao para sa ibang tao o para sa mundo. So literature helps us broaden our horizon. It helps us enter the world of discoveries. Okay, so discoveries. So meaning in literature, we can discover everything. That is why meron tayong different genres of literature. May iba't ibang uri tayo ng panitikan. We will have that later on. It says here, it educates and entertains. Yes, of course. It might be a simple story, a simple poem, pero
kapag ginawa mo yan galing sa puso mo, it already helps you entertain. Okay? Next one, when we read literature, we are informed of events that beset our environment, and the fictitious characters and colorful events amuse us. So, how does literature inform us? Iyon ay dahil pag sinabing literature, it doesn't only focuses to short stories, novels, and poems. Lahat ng nababasa natin, it might be academic. Those are examples of literature. Bakit? Kasi meron tayong dalawang uri ng literature, ng pagsusulat ng literature. It could be non-fiction or fiction. Pag sinabi natin fictional writing, ito ay yung pagsusulat ng gamit ay mga katahang isip lamang. Maaari may significance sa totoong buhay, pero mahalaga is nasulat mo yun sa pamamagitan ng katahang isip. Pag naman sinabi natin non-fiction writing of literature or non-fictional literature, ito naman yung mga uri ng mga sinusulat natin kung saan nakabase tayo sa totoong pangyayari. Ang mga tauhan sa kwento natin ay mga totoong tao. Halimbawa, yung mga kwento sa dyaryo, di ba? If you are reading newspaper, that is a non-fiction writing. Ano pa ba? Mga reports sa TV, mga billboards, academic writing, yung mga librong binabasa natin sa loob ng classroom. Itong module, these are a non-fictional writing because it educates or it's from the reality. Okay? So, overall, the importance of literature is it educates, it helps us educates, it entertains us, it leads us to a world of discovery. Okay? Maaaring tayo ay nasa makabagong panahon na, pero ang mahalaga is ang panitikan ay nandiyan para tayo ay tulungang ma-express natin ang ating mga sarili at tayo ay maging isang hindi lamang tao na nabuhay, kundi maging isang makabuluhang tao. Okay? Next up is literature entails reading. Ano ibig sabihin no? Meron daw mga paraan para tayo ay makapagbasa ng mga literature. Sabi dito, not paraan ko, kumbaga literature is giving us an information on how to read and what to read. Okay? It says here, you have to read with purpose, not just for the story. Kumbaga, yung isang libro, isang article, babasahin mo siya dahil may dahilan ka bakit siya gusto mong basahin. Hindi dahil sa babasahin mo siya dahil kung ano naiisip mo lang, or maaaring binabasa mo siya para lang manghusga. Halimbawa na lamang, let's use the modern reading. Halimbawa, someone posts on Facebook. Tapos yung tao na yun is nag-emote sa Facebook. Diba? Sa atin, usong-uso yun. And then, binasa mo siya. And then, yung nilalaman ng Facebook is lahat ng emosyon, maaaring bad feelings nung author nung post na yun. Pero yung comment mo, parang panghusga dun sa nagsulat ng post na yon. So, it's not a proper way of reading. Kumbaga, base sa comment mo, masasabi natin na binasa mo yung post ng tao na yun para husgahan siya at hindi para intindihin kung ano yung kanyang nararamdaman. Okay? So, what are we going to do with that? Alam natin na we have been reading a lot of Facebook posts about emotions of persons of person in Facebook. Hindi naman natin kailangan mag-comment sa lahat ng ating mga nababasa sa Facebook. Sometimes reading it is more than enough. Pero kung talagang hindi mo mapigilan sa sarili mo na mag-comment kasi feeling mo ang perfect mo bilang tao, much better na don't read it na lang, ha? Kasi mas maigi na umiwas ka kaysa makasakit ka ng feelings ng ibang tao. So, that's one learning for reading a literature. Second entailment is you should be able to avoid reading selections in television or video presentation that tackle details of scene,
crime, and violence. Ano yan? Alam natin na hindi natin maiiwasan na tayo ay makakapanood sa Facebook ng mga video about killing, about rape, or something that is violent. But as much as possible, we should try avoiding reading them. Bakit? Kasi maaring trending siya. Halimbawa na lang yung pulis na pumatay sa mag-ina, 'di ba? Nung December 'yun eh. Sa mag-ina sa Ilocos. Maaring trending siya kasi ang daming nag-share, ang daming nag-comment sa bawat share. Pero sa sarili mo, you must try to speak to yourself, 'di ba? Hindi naman masamang kausapin mo sarili mo kasi hindi ibig sabihin ng baliw ka. Kumbaga, you want to speak to yourself, anong mapapala ko kapag napanood ko to? Kasi may mga tao na mahina yung ating emosyon. Kumbaga, meron tayong we have slow psychological, what to say, what's the term? Basta, medyo mahina yung ating pag-catch up sa mga bagay-bagay. Kumbaga, pag binapanood ka, ikaw ay masyadong naapektuhan, 'di ba? So, para hindi ka maapektuhan sa bagay na 'yon, much better don't watch it. Halimbawa, kung tayo nakapanood ng isang kwentong naiiyak, nakakaiyak, agad-agad tayo ay naluluha, 'di ba? So, ibig sabihin, ang bilis mo maapektuhan sa napapanood mo. So, kung very violent yung napanood mo at mabilis kang maapektuhan, better yet, don't watch them. Okay? So we must always choose what we read, what we watch. Number 3, individual titles should be evaluated with careful regard to the positive principles set forth in Ellen White writings. Kumbaga, we should always have a careful reading. We do not just read, we don't just read, we choose what we read. Okay? Next up, you should be able to discriminate between the best and the inferior literature. Ano yon? Dapat alam mo yung mga binabasa mo, kung ito ba ay nakakabuti para sa iyo o sadyang ang kwentong to or ang article na to ay sinulat para mambatikos ng gobyerno at manghikayat ng tao na tumulong sa pagbabatikos ng tao o ng gobyerno. Parang ganon, di ba? Kumbaga, if you feel something bad to what you are reading, stop reading it. Okay. Hindi natin may iwasan yung ating curiosity. Lahat tayo ay laging curious sa mga bagay-bagay. Pero kapag nalaman mo na ay masama yung nakikita ko, ay masama yung nababasa ko, better yet, don't continue reading. Stop reading instead. Okay? Remember, sa pagbabasa, hindi lang mata natin ang ating ginagamit. Kapag sinabing ikaw ay nagbabasa, ang ibig sabihin, ginagamit mo ang mata mo, ang utak mo para maintindi, at ang emosyon mo para maintindihan kung ano yung nilalaman ng binabasa mo. So your eyes, your minds, and your heart should be connected when you are reading. Okay? Kasi kung magbabasa ka lang dahil nabasa mo siya, hindi yun reading. Kumbaga, nakita mo lang siya pero hindi mo siya binasa. Because reading is also understanding. Next one, finally, verse sa Bible. Brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are good report, if there be any virtue and if there be any praise, think on these things. Pakibasa na lang po yan. Pakiintindi na lang. Kasi Biblia. Okay. There are types of literature. Literature has two major types, oral and written. Yes. May mga panatikan na ibinabanggit o sinasabi or ikinikwento kagaya nung ginawa natin mga ninuno at may mga sinusulat din naman. Oral literatures includes ballads, myth, jokes, folktales, fables, whereas written source has drama, novel, poetry, and non-fictional literature. There are kinds of literature according to structure. Una, poetry is an artistic
piece of philosophical, personal, imaginative, or inspirational nature that is laid out in lines. Ano ang poetry? Ito yung pinagsama-samang salita sa iisang talata. Ang pinagsama-samang salita para makabuo ng isang talata, or it creates lines and stanzas. Pero pag sinabi natin prose, it is a literary piece that is written without metrical structure. So kung ang poetry ay nakakabuo ng stanza, ang prose naman ay nakakabuo ng paragraph. Do not forget that. Ang poetry, yung mga salitang pinagsama-sama ay nakakabuo ng isang poetic line, at yung bawat poetic line na yun ay nakakabuo ng isang stanza. Diba? May mga tula ng one stanza, may 4 poetic lines. Yung mga linya sa bawat tula, ang tawag natin dun ay poetic lines. Okay? Pag pinagsama-sama mo yung poetic lines na yan, we call them as stanza. Pero, pag sinabi natin prose, hindi siya tula, kaya ng tula na limitado ang mga salita sa isang linya. Pag sinabi natin prose, tuloy-tuloy siya. Kumbaga, we are creating sentence, and these sentences creates paragraph. Don't forget that. Poetry creates lines, and these lines create stanzas. Prose creates sentences, and sentences creates paragraph. Literature can also be classified as either fictional or non-fiction. Siya na yung kanina sinasabi ko sa inyo. Pag sinabing fictional, nanggaling sa mga katahang isip mo, mga gawa-gawa mo lamang. Pag sinabi natin non-fictional, ito yung mga kwento mula sa totoong pangyayari. Genres of literature, we have the poem. I know all of us know what's a poem or tula already. And however, we have different kinds of poem already. It says here, poem is the spontaneous overflow of powerful feelings in tranquility. Ano ibig sabihin yan? Actually, ang sentence na to ay galing sa isang author. Sabi niya, ang tula ay ang matiwasay na daloy ng iyong nararamdaman. Ang ibig sabihin, kung ano ang nararamdaman mo, kapag yan ay sinulat mo sa tula, hindi mo namamalayan na naisusulat mo na pala lahat ng nararamdaman mo. Kaya napakadami nating mga poet or mga manunulat ng tula. Kasi kung ano yung kanilang nararamdaman, iyon ang kanilang isinusulat. Hindi lang sila basta-basta nagsusulat dahil bet nila magsulat. But they are writing because they have the feelings to share. Okay? So there are 3 kinds of poem. Lyric poetry, ito yung mga kanta, ode, song, ode, elegy, or sonnet. Narrative poetry, ito yung mga kwentong ay yung mga tulang pakwento. Kumbaga, tula siya na binuo pero nagkikwento ka. Okay? Dramatic poetry naman, these are the poems na ginawa para sa isang drama. Okay? If you have watched ng mga drama ni Shakespeare sa YouTube, kung mapapansin niyo, hindi sila nagsasalita ng normal. Patula kung sila magsalita. Ang tawag doon ay dramatic poetry. That's for the poem. We have the sample naman ng prose. We have the short story o ang mga maikling kwento. And I guess all of us already know ang maikling kwento. Yung po bang chismis, sir, is may tutulad na ay may halin tulad sa maikling kwento? Maaari din. Kasi ang chismis is kwentong gawa-gawa lamang ng tao. Pero pag ito ay sinulat ng tao, it becomes a short story or a literature. Essay. I guess all of us have experienced writing essay already. Ang essay or was this in Tagalog, sanaysay, ito yung mga sinusulat natin base sa isang point of view. Kumbaga, kung ano yung sentro ng usapin, doon ka nagbabase ng iyong sanaysay. That is the essay. So these are the information regarding the introduction of our literature. Okay, so on our next meeting, I will be giving you the
the pre-Spanish literature o yung panitikan na nabuo bago pa tayo sinakop ng ating mga mananakop